Na, welcome sa abang Halloween party. Ah, ay na, maningil na daw. Yan na. wala pa. Ready na ba ang tanan? October 30, 2021. The biggest Halloween party! Ha? Sino ka dyan? Of course, I am wearing Diane Monique. Oh my God, ayan mo Diane Monique ako outfit from head to foot. So fabulous. This is my cape. This is my outfit by Diane Monique. Kabalo ka kisa gahiwas ako sapatos. Clark. Si Lord ang gahiwan eh. TTL. Natural. Talaga na ito mga outfit sa uban. Oy! Mother, kinsa ka. Isa outfit yun. Wala pa ko naandam pero kuan ko taga IT Park. taga IT Park. Si George taga IT Park. You are from IT Park. Tara kang balon ni ang balon. Kaan ka dili kompleto ang props. Tara si George fra. Nilupad ang balon ni George of IT Park. Nilupad ang balon. Form na kambal di ay ang kuhan. Lagi, kambal. Kana. Kinsa ka karon? Kinsa na siya? Nakuha na ni kuhan ni George ang balon. George from IT Park. George from IT Park. I'll be wearing George of IT. IT na no? IT. Wow, lumalaban. Pero ano mo ng kamot? Ikaon. Di ka on. Next. Kuhaan ako ang younger sister ni Clark, which is the doll sa Squid Game. And then, ako ang younger sister ni Clark. And then, magulang lang siya na ako, so... Grabe naman yung orange. Dili ko siya jumper, maternity dress ni siya. Kaya kung ibok ka, di na mga sinina. Bedsheet ka. Yes, guys, so... Oy, olok. Sister Adrian. Sino ka dyan? Bagong abot lang gikan biyahe. Bago mabot di biyahe. Na-disgrasya sa mainitaw. Ano ba na, oy? Kinsa ka? Wala, katong kuhan victim. The Purge. Oh, ako victim. Hala! Ladies and gentlemen, Pops Fernandez ka. Pops Fernandez. Oy, mauna yung screen name. Basta mo, Pops, who are you now? I am portraying Sabrina Spellman of Chilling Adventures of Sabrina. Let's go, Baxter High! Ala, asa si Masoy? Hello, Ton. Tinugsa, ipakita yung outfit. Si player, Saan nga salida? Saan nga salida? Squid Game! Squid Game. Gina sa laog. Patay! Pero si Kim, 20 na daw siya. Grabe yung pahulay. Gusto mo ba yung next? Hala! Hoy! Kinsa ka? Sino ka dyan? Army, Jeloxin. Kinsa rin siya? Lapit na. Slumdog. Billionaire siya. Slumdog. Hoy, pero nihatag siya 1,000! Bakit yan? Ato di ka na 1,000, uy. Sa kasal. Sa kasal. Money dance. Ala! Ang 1,000. Kisa... Saan na nga sa hilo? Uy! Scary Mummy. Scary Mummy. Scary Mummy. Uy! Hala! Si player number 67! 250. Wala
pahuway. Oh, wala pahulay. Who are you? Number? Player number 67 from Squid Game. Actually, ang player nila, 200,000, 233, ginasabay. Dapat eh. Dayon. Nagadagoy, nagdugmay. Hando karon game 250 na siya. No, karon ilang dula, Jack Stone. Uy, dapat yung mga lalaki di. Actually, ang kanilaon niya is kanang, no, UP Oblation nila. UP Oblation Hindi nila. ko masagot na mahubog ko, bayot yung tanawon, dapat ay laki. Wala ba yung mga outfit? Alala ko ikuan. Ay, ito na yung outfit. Ito na yung outfit. Ano may outfit? Apay outfit. Ang wala bang driver sa Mantikaw? Oh my Ay, God. oblation na. Allah! Allah! Oblation! Ay! Oy, dili ka mo sagot! Pak! Grabe naman o, oy. Ikaw po, dapat mag-ukas pagkapisot. Dili mo, masagot day mo. Only fans ni Padulong ang video. Karon, ang napoy kaluha ang isa ka dal sa Squid Game. Paluhod ko, kinsa. Oh! Alo, uy, grabe naman uy. Dili ko siya ka Squid Game, ay sustad siya ni... Julie's Bake Shop. Ito ni Julie's Bake Shop, pasalubong ng bayan. Julie's Bake Shop, pasalubong ng bayan. Ikso ni Hiti ug ni Buan. Ha? Hiti, okay? Hiti! Grabe ka, Hiti! Hiti! So, ang peg na ko karon, mag-meeting of you. So, from the gate 1, Squid Game, no? Green light, red light. Sa English pa. Kung sa kwan pa, sa Bisaya pa, ulang suga o green nga suga. Green nga suga. Green. Dahon nga suga, green or whatever. Sige. Ang kisa maayo niyang duha karon mo portray. Ako man, tawad naman na siya. Ala, layog mo. So, wait, layag ko. Giplansya sa akong mama ko, ayaw, wala plansya. Ala! Sa akong mama ba yun, sayal-sayal na ko. Hindi yan pala. So maraming pangaon, no? Games tapod ni Carl. Naay-parlor games sa mga Halloween party. Hinay sa musical game? Naay-parlor games. So nami mga number. Tanaw mo mga number. Unsay number? Imos. Number 2 po. Number 2 ko. Ikaw sa ka? Stan. Ako? Usa ko? Team 2. 2. Sa number? 2. 2. Lingkod sa Saan to? Tudari. Ang one. Hindi na ako kasigaran sa Pikas, wakaw mag-high school. Grabe. Charades ang game. Go. Dili pwede magtapad ng duwa ka aparador. Gabi naman, the boat is sinking. Uy, dahil Sabi na sa wala ta. kabalo sa Netflix, ito ng dato. Explain. Na dilita na nakabalo sa Netflix. Dili pa ko ng dato. Dili. Kasi napay kwan di ba? Napay tao dire nga ilang TV kato napay likod-likod. Gabi naman na oy. Kuha. Yung pagasugod ang yar, Adrian gusto tika. Hindi mo nga gusto tika, Adrian. Hoy, mga haka, mga leader. Oh my God. Adrian one night lagi tadi mag-uol. Kaya mong leader, may gan nakaka. No, grabe naman. My God, Adrian. You're my gusto tika, Adrian. Ako nubog pero gusto na tika. Gusto na ko nubog. Pika lagod. Gusto tika. Hoy, competitive na sila. Katungkol mo. Wake up! Wake up! We need to win! We need to win! Luwag mo lang si Miss Dili pwede. 30 titles ni siya, 30 titles. May 5 na Worth 5 points. 3 points. 3 points. 3 points. Korean drama. 3 points. 5 pod ka, 2 points. 2 points. And the rest, 10 titles na 1 point lang. Go, go, go. Let's go. Pinoy movie, The Brothers. Netflix movies. Pinoy movies kaninang ginto. Kaninang ginto, grabe naman ako. The brother. What's that, the brother? Ang probinsyano, grabe naman. Go! Sige,
Sige. Wala ba ko nahubog yan na? Either dili pa shot i love. Idol na ko. Oy, bato-bato pick sa sihatin. Pwede ba sila mag-decide? Wake up! Wake up! Ayaw mo katawa! Nakataon na mo belly mo katawa! Di ko na sa host kagig katarak. Nako na! Sa? Katarak? Where? This is by EO Optical. Hoy, kinsa man i-reklamo sa inyo? Kami. Kaya nasa... Lining host, nagot-gotog time. Grievance team. Siya to. Wala mag-love-love. Alaw, ayaw kayo. We should be competitive. Walay mo stop. Distract mo. Go baby, umigan. Sige na, let's go. Group pag mong duwa, Group pag mong duwa. House music. House music. House